yan ito. Ito yung bubuksan natin. Dito tayo maglalagay. Nanginginig yung kamay ko. Ito na po isa mga kajong. Andyan na po yung ating ito lang. So nakikita nyo itong battery. May battery dito na may wire. Buksan po natin yan. Yung plug po natin. Ganito pagbukas. Nabuksan na po natin yan. Push natin yan. Tapos i-up natin to. So nabuksan na po natin yung mga kajong. At ito hindi na natin buksan. So tapos after that na nabuksan na po natin mga kajong, sarado na po natin ulit. Ito po. At then so after that, pindutin po natin ito ng 5 seconds. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para po yung may power pa siya ay ma-off po siya. Ngayon, ang gagawin po natin ay ilalagay na po natin yung binili natin. Ito po, ilalagay po natin. Okay, ang paglagay po ganito po paglagay. Samsung. Okay. Oh, hindi po ganyan ang paglagay kasi mali po yan. Kasi tandaan po natin dito. Dapat nasa taas po to. So, okay. Okay, alright. So, bali nabuksan na natin dito. So, pakita natin. Yan mga kajong. Yung board. Yan ito. Ito yung buksan natin. Dito tayo maglalagay ng binili natin na SSD. Okay, alright. So, ito na po siya. At pag maglagay tayo nito, ganito na po. Nanginginig yung kamay ko. Alright. Yan. Tapos ilak lang nga po natin. Dito tayo nahirapan kanina. So wag natin masyadong pihitan ng sakto. Okay na. Yan, naka-plaster na siya. Okay, alright. Ilagay na natin tong itong battery. So careful tayo dito, nag-spark kasi ito. Yun, nag-spark siya. So natin ayos mong pagdating natin. Alright, Samsung yan. Okay, so natin at okay na ito. Ano tayo? Okay na. Okay, nice. Yun. Perfect sa mga kajong. So bali i-adjust pa natin to. Okay, hintayin lang natin. Okay na. Display na lang. Yun. Na-display na siya, na-display. Yun. Akala ko hindi na magdi-display mga kajong. Mag-display na pala. So hintayin na lang natin. Alright. Yun. Very good. So wala tayong tama. Wala tayong tama sa screen natin. At gagawin natin. Alright. So tingnan natin yung this PC. Titingnan natin kung may laman na agad. So wala pa, hindi pa yan naka-register dito sa kabila. So paano natin malalaman yan? Exit natin. Search natin dito sa my tab. Desk. Okay. Desk management. Okay, enter natin yan. Enter.
So makikita natin. So makikita natin dito, meron tayong unknown for 65.76 GB not initialized. Hindi pa naka-initialize. So ito yung disk natin. So i-okay lang natin. You must initialize a disk before the logical disk manage can access it. So i-initialize natin yan. Click natin yan. Click natin yung okay. So pagkatapos nyan ay ma-check natin dito, wala pa siya. Bali hindi pa siya naka-install ang ating second SSD. So dito tayo pupunta. So i-type natin yung disk management. So may lalabas disk management partition, ito nakalagay. So i-right click po natin to. Yan. I-click muna natin. Right click, new sample volume. Yun, lumabas na siya. Yan, i-next natin. Okay. Yan na yung minimum natin sa ating desktop. I-next natin. Okay, minimum of 8. Next natin. Papangalanan natin ng D. Drive D ito. Okay, next natin yan. Okay. So dito tayo mga ka-John sa may volume lab label, new volume. So yan yung pangalan. So kahit ano lang ilalagay nyo yan mga ka-John. So Alfred na lang ilalagay natin. Okay, right. So taas natin dito. Ang nakalagay. So next natin to. So finish. Pindutin natin yung finish. Boom. Andyan na po. Nakalagay na po siya. So balik tayo dito. Alright. Balik tayo dito. This PC. Bang. Ito na po isa mga ka-John. Andyan na po yung ating SSD na pinalit. So maraming salamat. Sana ay may natutunan tayo sa ating tutorial ngayon. So God bless at happy gaming.